ako ma'am, pangkaon lang dito. Wrong move. Pungko na. Kagamay, gali isang lugar tapos kagahod sa amon. Kasi hindi na ko di ka balik. Ban na siya guys, ban. Igahapon, gidi siya mga kabangbang. Ngayong ganisin mo, libre na ka, bye-bye. Been there, diri sa RCBC. That is San Agustin. Aray ko. Nung matagal ka nang hindi nagbablog, hindi ka na marunong humawak eh. Ooh. Hi miss, kapag libre ka. Ooh. Ano ni siya? Ng GCash payment? Yes, ma'am. Cool. So you could pay here through GCash. Thank you! Congratulations! Congratulations! Yay! Thank you! Congratulations again for the only time. Anong permigi na bakal din? Ang Been there. Binder latte. Yan mo na. Oat recipe na ma'am, no? Oat no. Wow, memorize! Memorize! Balay mo na ni. Wow, thank you. Hindi ko kilala. Sige. Piling ko isa na silang tagiya. Tapos kigan ko dun. Galing mo bayad. Ano na siya? Instead nga, ano na ganun, full cream milk. Ah, pang keto diet? Wala ka pa Ah, for lactose intolerant. Pwede ganun. Huwag na ako yung pagwaya. Card na. Guys, magkano ka mo din? Magkano ka mo din? Kaya kanila ko. Tapos when you, Sa 10 nga pagbakal niya sa drinks nila. may free. May free. Ah, sticker pa. May sticker. May sticker pa. May sticker. so ako ng free. Thank you. Iya si order. O sige na. May di ka din. Ako una order. Hindi mo uli. Ay, wala. Bigyan yun. Di ba gift? Guys, gift niya na, di ba? Nag-congrats siya. Ay, sa grabe. drama. Saya, hindi May gina gift. yan. Hindi yan. Wala na akong gani invite. Ako pa May gift, mabayad. no? Subscribe, guys. Subscribe. Nag-promote na po, ha? Iya, iya. Thank you. Thank you. Camera shy. Wow! Cheers. Cool, di gali. Wala ko na orient. May kudaan ginom cold. Ani? Oh. Ani? Ah, yaho. Wala. Pero, Gakanta ka. wala. Napatian niyo to, aga? Gakanta ka, ha? Pakanto na. Ay, sorry. Ano na? Amalya, i-mix ko na. I-mix gin man? Para na yun sa... Awa! Guys, doon pang wala. Kung nakapag ko siya. May mga manahuyas ako, mga kamangbang, no? Anyway, importante kita ang nagbayad. Thank you, John. Thank you, Tita. Amo na gamiton. Thank you, Ilongga Tita. Paki-steer na lang po. Ay, grabe na subuan. Pakuhu. Kasi hindi pa ako kabalo pa mag-steer. Mahuyaman ko. Amo na siya. Dapat kinatumlok-tumlok. Or magano ang ice. Ah, alright. Thank you. Malamang hula ka na ngayon sa angkol. Hindi ka kabalo mag-steer. Na-stress ako doon. Na-stress. Wala pa kami meeting. Na-stress ako. Hindi kay kung hot coffee daan. Gagamit kita yan sa teaspoon. Ang steer. Pang chocolate drink na siya yan. Okay. Hindi na siya man. But we will wait until the ice will melt. Ay, isa mo na mabudlay kung libre. Ay, kikisumusubot lang mo niya. Thank you. Pisan-pisan ka dyan. Ulit ko ah. Pwede na ka pang asawa. Ulit ko. Ay, guys, sa kapamana ako. Lain video yung confident. Ah! Ako nang mahibi. May sisigugin kakas ko na gani para may mabutang. Duwa to ako, gold and silver. Bili sa sarili. Guys, black siya na. Thank you, Gabe. In fairness,
Okay siya sa 155. Kahit ako ang cut. Pwede na ko kainom. Namit. I believe it tastes the same. Oh my goodness, wait. Cold or hot? Tastes the same. I like it. Namit yung buy Oreo Swiss. Ano na? Hindi ko kita. Cake. Oreo Swiss cake. You buy Oreo Swiss cake. Namit. This coming August. Uy! You try! It's not it! 1 week na? At sana? Kahit pa ko. Artista, kamusta? Kamusta? Amo ni si Tito nga nakita mo sa TV. Sa Iron Heart. Hey, thank you! Bye-bye! Hi, everyone! I am inviting everyone to join us this coming Saturday, that's August 26, 2023, 10 a.m. at Owen's Resto Bar, Villa Arevalo. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimdin. Ruby Inspired!